pinakahat na labanan, nakakalula na mga laro, matindi at bagong balita sa mundo ng sports. Nakatanggap kami ng balita mula sa MBC Network News Matchpoint tungkol sa pagretiro ni Poy Aram, ang Gilas Filipinas Center, sa national team bago ang hinihintay na 2023 FIBA World Cup. Sa social media post, nagpaalam ang basketball veteran sa Gilas at nagpasalamat sa sumusuporta sa pagrepresenta ng bansa. Inaasahang kasama siya sa 21-man pool ng Gilas para sa FIBA World Cup mula ika-25 ng Agosto. Dahil iniimbestigahan si injury, absent si Aram sa practice. Pero handa siya maglaro muli para sa bansa kahit sa pagreretiro niya. Unang Gilas games niya noong 2018 Asian Games. Bahagi siya ng FIBA World Cup training pool at sumama sa European training camp kontra Estonia, Finland, at Lithuania pero di nakasama sa tournament sa China dahil sa tuhod. Pagkatapos ni Aram, ang natitirang mga malalaki sa gilas ay sina Soto, AJ Edo, Javi Mokan, Javi Gomez Deliano. Huhusgahan ang pambato sa araw na iyon sa galing kontra Dominican Republic. Bisita rin ng women's football team ang gilas Pilipinas sa ensayo nila. Matapos ang makasaysayang kampanya ng Pilipinas sa 2023 FIFA Women's World Cup, ipinakilala na sila sa gilas men. Bolden, tingin ngayon sa star forward at goalkeeper. Ina Palacios nagtatanggol, Chandra McDaniel nag -e ensayo Impressive debut ng Pilipinas sa world stage. Bumalik ng malakas na si Queen laban sa New Zealand, 1 hanggang 0 ang score. Ang football team ay muling makikipaglaro sa Asian Games. Sa kauna-unahang pagkakataon sa Pilipinas, DZRH, sininaborha sa mga pangyayaring ito. Mabuhay, Pinoy!